Welcome back to Senpai Recap. Ang ating i -re recap ay ang part 2 ng anime na Tsukamichi Moonlit Fantasy. Kinuwento ng babae kung paano nahirapan si Nashen at Emma Hill si Makoto dahil wala siyang kakayahan sa hilang magic. Nabilib naman si Makoto kay Emma. Sa kanan niya tinanong kung sino ang babae sinabi nito na nakuha niya ang kanyang form sa pamamagitan ng contract nila at nagpakilala na siya daw ang Black Spider. Nakinagulat ni Makoto, dahil ang alam niya ang contract ay dapat may consent ng both parties, may pasingit pa ito na binigay daw niya ang soul at katawan kay Makoto, na kinatakot ni Makoto. Bad trip naman si Makoto nang makita si Shen, at parang walang ginawang kalokohan ito. Dito niya sinabi na pumasok siya sa isang contract na hindi niya alam, pero sinabi ni Shen na mabuti na daw kesa sundan siya ng spider. Sarcastic naman sinabi ni Makoto na bless siya sa mga loyal na servant, na kinatuwa ng dalawa, lalo naman siya naiinis. Nagpakilala naman si Baron, isang elder dwarf. Proud pa sinabi ni Shen ito daw ay klase ng sub ng ancient dwarves na nagpoproduce ng sacred at noble artifact. Dito nalaman ni Makoto na pinalabas ni Shen na na-curse ang babae ng black spider at dahil kay Makoto ay nawala ang curse, nag-request pa ang dwarf na kung pwede sila lumipat sa lupain nito. Pumayag naman agad si Makoto na kinagulat nito. Nagsasalita pa si Makoto nang sumingit bigla si Shen at sinabi na kailangan tumulong ito sa pagplano ng town, mag-provide ng armas at sa hinaharap ay magbayad ng tax sa lupa nila, at kilalanin si Makoto bilang lord, na ni Makoto, pumayag naman agad si Baron. Bago ito umalis ay binigyan ito ni Shen ng scale niya na kinagulat nito, nagkasundo naman ang dalawa, na ni Makoto. nag naman si Makoto na simulan ang plano niya na sundan ang yapak ng magulang niya, Araw-araw daw ay nag-iikot siya sa demiplane para maghanap ng human village. Natuwa naman siya nang makakita siya pero bigla lumitaw ang dalawa at may paraquest sa kanya na bigyan niya ang mga ito ng pangalan na kinagulat niya. At sinabi pa na tinawag siya dahil lang doon, na ni Shen dahil importante daw ang pangalan nila. Hindi naman sineryoso ni Makoto ang dalawa na kinais ng mga ito. Sumingit pa si Shen at sinabi na siya daw ang una bigyan ni Makoto. Nahirapan naman si Makoto na kinaiyak ni Shen kaya binigyan niya ito ng pangalang Tomo. Pangalan daw ng isang malakas na samurai na kilala niya na kinatuwa naman ito. Nagliwanag ito na pinagtaka ni Makoto, saka nito sinabi na nadagdagan lakas nila pag nabigyan sila pangalan. Pinangalanan naman niya ang Black Spider ng Mio, na masaya nitong tinanggap. Nagkaroon sila ng assembly, nagulat naman si Makoto dahil may mga bagong species na hindi pa niya nakita. Dito proud na nagpakilala si Tomo at Mio at sinabi pa sa mga ito na mag sila sa itatawag kay Makoto, kung Master, Young Master o Your Grace, na kinagulat niya ng husto, sa huli nag-decide sila na Young Master itawag sa kanya, na kinainis niya, una ayaw pa niya pero nang makita niya na nagpapapiis ang mga Highland Orc, ay pumayag din siya, na kinatuwa ng mga ito, sa kaisa-isa kinilala ni Makoto ang mga bagong species, una ang mga dwarf kung saan nagpakilala ang leader nila na si Eld, sinabi pa nito na kung pinadala ba daw siya ng goddess para ma'am uno sa mundo nila, na kinagalit ni Makoto, na kinarelieve nito, sunod naman pinakilala ni Shen ang mga followers niya na Mist Lizard, sumunod naman pinakilala ni Mio ang mga followers niya na Alk, katulad ni Mio ay nawala din sa sarili ang mga ito, pero naging okay sila nang mabigyan ng essence ni Makoto, na kinagulat nito. Pinaliwanag naman nito na ang essence ay ang dugo at mana nito na nakuha niya dito. Saka pinakita pa nito paano niya binibigay ang essence niya. Nakinabigla ni Makoto, pero nashock siya na nagustuhan pa ng mga ito. Umalis naman si Makoto dahil kailan daw niya makakita ng human. Kaya pupunta siya sa Human Village. Habang papunta siya ay nakakita siya ng magandang babae. Nang makita siya nito ay natakot ito sa kanya at tinawag pa siyang monster. Sobrang shock naman siya na kinatakutan siya ng tao. Nagtuloy siya sa Village pero may nag-aabang na sa kanya na mga tao at may mga weapon pa tinangka niya kausapin ang mga ito pero hindi siya maintindihan ng mga ito at inataki siya, kaya napilitan siyang tumakas, at habang tumatakbo siya ay naalala ang sinabi ng goddess na lahat ng language ay maiintindihan niya maliban sa human language na lalo niyang kinagalit sa goddess. Pinuntahan naman ni Emma ang umiiyak at nagdadrama na si Makoto, at dito niya nalaman na ang tawag sa language ng human ay common, at lahat sila ay nakakapagsalita ng language na ito, na kinagulat niya at sinabi grabe naman daw na atakihin siya dahil lang hindi siya naiintindihan ng mga ito, pero sinabi ni Emma na ang problema ay ang appearance niya. Sa kanya tinanong kung pangit ba talaga siya, nakinatawa ni Tomo ng malala, kaya nabatukan ito ni Makoto na nagpatahimik dito, kaya pinaliwanag ni Tomo na ang problema ay ang mana niya, na nagiging dahilan na madistort ang paligid niya, at ang tingin daw sa kanya ng tao ay isang grupo ng Demon King, na kinabigla niya. Saka naman sinabi ni Emma na pwede daw niya e-suppress ang mana niya sa kasya tinuruan, nang subukan niya, ay sinabi ni Mio na nabasan lang daw ng isa ang Demon Kings, na kinainis niya. Pero sinabi na hindi siya sa suko at aaralin ang language ng common at maghahanap siya ng equipment na makasuppress ng mana niya. Sobrang on fire siya sa plano niya. Pero matapos ang isang linggo ay lantang gulay na siya sa pag-aaral ng language ng human. At makalipas ang 2 weeks ay may pinasubok sa kanyang equipment ang dwarf na kayang mag-suppress ng mana niya, nang isuot niya ay nasira agad na kinagulat nila. At sinabi ng dwarf na gagawa daw siya ng equipment na sigurado na papatay sa kanya, sa kinatakot ni Makoto dahil nag daw goal nito. After one month ay nahihirapan pa rin siya magsalita ng language ng komo na pinagtaka ni Mio, kaya naisip niya na magsulat na lang gamit ang magic, bigla naman dumating ang craftman na dwarf at may pinasubok sa kanya na tinawag niya drop near, nang subukan niya ay inaabsorb nga ang mana niya na kinatuwa niya. Sobrang excited siya dahil makakapunta na siya sa human town. Ready na sila pero nainis naman siya dahil magstandout out daw sila dahil sa porma nila Tomo at Mio, sinabi naman ni Tomo na samurai siya, at si Mio naman ay okay lang sa kanya damit niya. Mas lalo naman itong natuwa ng pinuri ni Makoto damit niya, masaya naman si Makoto dahil nakapasok na sila sa town bilang merchant, Napansin naman niya na lahat naman ng tao ay may itsura, pero sinabi ng dalawa na normal lang looks ng mga ito. Naisip naman ni Makoto na kung ganun look ay normal paano naman siya, na kinadepress niya, pumunta naman sila sa Adventure Guild, at natuwa naman si Makoto dahil cute daw ang receptionist, napabombastic side ay naman si Mio sa kanya. Sa una duda pa ang receptionist kay Makoto, pero tinakat ito ni Namiyo at Tomo at sinabi na tagapagmana ito ng isang trading company pero na curse ito kaya napilitan magsuot ng mask at hindi rin siya magkapagsalita. Kaya bumait na ang receptionist, ipinaliwanag nito ang mga level at rules ng mga adventurer. At sinabi pa nito na dahil tagapagmana ng trading company si Makoto ay ipinalalagay niya na registered ito bilang isang merchant, pero pinalabas na lang niya na nawala niya ang merchant card niya at saka sinabi nito na pwede lang daw siyang magre-registered sa town ng Sish, samantala may nakikichismis naman sa usapan nila. Nagulat naman ang receptionist dahil masyadong mataas level ni Natomo at Mio na kumuha pa siya ng bagong pangsukat, nang subukan nila ay nasa isang libot ang level ni Tomo at Mio naman ay 1500, na kinagulat ni Tomo at hindi matanggap na mas mataas sa kanya si Mio sinabi ng receptionist na sila Mio at Tomo ang pinakamataas na level ng adventurer sumunod si Sofia Balga, isang dragon slayer. Sunod naman sinubukan ang level ni Makoto. Nag-expect pa naman si Makoto na tumaas siya ng level, pero nang subukan ay level E, na kinadisappoint niya. Nakahanap naman sila ng in pero nagulat si Makoto sa mahal ng pagstay dito, kaya nakialam si Tomo at pinakita ang adventurer card niya at tinakat ito, kaya binabaan ang presyo sa 2 gold per night, na naman si Makoto dahil ang mahal ng bilihin dito pati tubig. Excited naman si Tomo may kakaiba daw sa town at trabaho nila ang labanan ang mga mas asama. Nag-decide sila nakakain at inutusan ni Makoto si Tomo na magbantay sa mga gamit nila na kinashock nito. At sinabi ni Makoto na alam nito na may sumusunod daw sa kanila simula nang umalis sila sa guild. Naiyak naman si Tomo dahil hindi siya makakain. Kinagabihan habang nagbabantay si Tomo sa gamit nila ay may naramdaman siyang aataki samantala masaya naman si Mio dahil dalawa lang sila kumain ni Makoto, habang naglalakad sila ay may batang babae na lumapit sa kanila. Inutusan naman ni Makoto na si Mio makipag-usap dito, pero lalo lang niya ito tinakot kaya nabatukan ito at napagsabihan ni Makoto at siya na nakipag-usap dito, at may yak iyak naman sinabi ng bata na may request daw siya at may payakap pa na kinainis ni Mio, kaya napilitan si Makoto na isama ito sa room nila, may nagmamasid naman sa kanila at nakangisi pa pagdating sa in ay nagpakilala ang bata bilang Rinan at kinuwento niya na hinahanap niya ang ate niya na isang adventurer. Umalis daw ito para sa work. Pero one month na daw ay hindi pa ito nakakabalik. Naisip naman ni Makoto na weird ang town na napuntahan nila. Kinalaba naman ni Tomo ang mga nagtangka sa wagon nila. Maging si Tomo nagulat sa hina ng mga ito, may nagtangka pa tumakas na isa. Inatake niya ito para makatulog sa kabinuhat pinagalitan naman ito ni Makoto dahil pinatay nito ang mga kalaban. Wala naman magawa si Tomo kung hindi mapaluhod na lang. Pagtanggal naman ng gamit ng kriminal ay lumabas ang melon nito na kinagulat nila. Pinapagalitan pa ito ni Makoto nang biglang sumingit si Rinen. Kaya pinalagpas muna siya ni Makoto na kinatuwa ni Tomo at nagpasalamat pa kay Rinen. Saka sinabi na may pagkain pa sila at room na pwede nito gamitin. Nakinagulat ni Tomo dahil sa kanya daw iyon. Pero hindi siya pinansin ni Makoto. Binigay naman kay Makoto ang sketch ng kapatid niya na ginawa niya. Nabilib naman si Tomo dito. Nang makita ito ni Makoto ay nagulat siya. Nang umalis na si Rinen ay napansin ni Tomo ang pagbabago ng mood ni Makoto. Pagbalik naman ni Mio ay nakita niya na kinukuhanan ni Makoto ng impormasyon ang babae na nahuli nila. Nang tignan niya si Makoto ay nagulat siya dahil may kakaiba dito. Napansin naman siya nito at masaya siyang binati. Nalaman nila ang nahuli nila ay may connection sa guild at kay Rinen. Na pinagtaka ni Mio, pinakita naman sa kanya ni Tomo ang picture ng kapatid ni Rinen, at sinabi na bihag ng mga ito ang kapatid ni Rinen. Nahanap na niya ang lugar, kaya inutusan niya ang dalawa na hanapin ito agad, nagreklamo pa ang dalawa. Nagibatingin ni Makoto sa kanila at nakiusap na gawin na, na naman ni Mio dahil kakaiba ang reaksyon ni Makoto. Kaya napilitan silang gawin ang utos niya. Nang makaalis ang dalawa ay sinabi ni Makoto na hindi niya alam kung kaya niyang manatiling kalmado, dahil kamukha ng ate ni Rinan si Hasegawa. Samantala si na Makoto naman at Rinan ay papunta sa trading exchange para magbenta. May pa-flashback naman sa nangyari kay Rinan, dito pinakita na habang nagstay sila sa town ay nabaon sila sa utang, at tuwing uuwi ito ay grabe ang injuries nito sa kakahanap niya sa kapatid niya ay nalaman niya na nag ito sa kakatrabaho at dahil useless na ito ay si Rine naman target nila. Tinangka niya tumakas pero nahanap pa rin siya ng mga ito, at pinakita naman ang ate niya na nagkwento rin ang buhay niya. Galing daw siya sa pamilya ng adventurers, at para ibalik ang honor ng pamilya nila ay pumunta siya sa wasteland. May iyak-iyak pa ito at naghihina, may narinig naman siya nag-uusap, saka pinakita si Namio at Tomo, hinil naman siya ni Mio at madali siyang gumaling na kinagulat niya. Nagmamadali na sila ni Mio makabalik, kaya sinira nito ang pinto na kinabigla ng kapatid ni Rinen. Binigyan nila ito ng blanket at niyaya na nila umalis. Bigla naman may hammer sa kanila, na isang adventurer na nagngangalang Mills Ace, pinakamalakas daw sa town ng Zetsuya. Habang pabalik na sina Makoto sa pagbebenta, ay may napansin naman si Rinen at nagmamadaling umalis, Nakita naman ni Makoto ang pagsunod nito sa lookout kaya ginamit niya power niya makita kung nasaan ito. Dito nalaman niya na puwersahang inuutusan si Rina na magnakaw para pambayad sa utang ng ate niya at pagtapos papalayain na daw siya. Alanganin man ay pumayag si Rina. Nakinagalit naman ni Makoto dahil wala daw kapatawaran ang ginagawa ng mga ito. Nalaman naman ni Natomo na si Mills ang boss ng grupo na naghaharas kina na nakilala naman nila si Tomo at sinabi na dinaya lang daw nila ang level nila. At sinabi pa ng mga ito ang tungkol sa monster na Mira ng Bounties. Pag hindi sila tumigil sa ginagawa nila ay baka sila daw paharapin dito. Nakinatawa naman ni Tomo at sinabi pas daw sila dito. At sinabi pa ni Mio na hindi nila ito matatalo. Niyaya naman ito sila na sumali sa grupo nila. Na tinangihan naman nila. Bigla naman ininsulto ng mga ito si Makoto na kinagalit ni Tomo at Mio. Tumetawa pa ang mga ito nang bigla itong sinapak ng dalawa, pero naharang nito ng barrier. Nagulat naman kapatid ni Rinan at naghina dahil malakas daw kalaban. Nagready naman ang dalawa para sa laban. Inataki sila ng mga ito pero madali lang nasira ni Tomo ang shield na kinagulat nito. Tumalsik pa ito at tumama sa pader na kinagulat ng mga kasama niya. Nagpatuloy naman sa pagbubagbag si Tomo sa mga ito, na mukhang na-enjoy pa nito. Binabasic din naman ni Mio ang mga kalaban niya at dahil doon ay nasesire din ang kulungan ng iba pa nilang mga preso, nakita pa ni Mio ang walang malay na si Mills at tinadtad ng sampal, hanggang sa umokey feeling niya. Nilagay naman ni Tomo sa ilusyon ng isa sa grupo at mukhang nag-enjoy pa ito, sinira pa nila ang lugar para lumawak ang area nila. Nakinatakot ng mga tao, sobrang shock naman ate ni Rinen dahil akala niya panaginip lang lahat, tinangka naman siya e-hostage eh ng namamagang mukha na si Mills. Pero hindi nagpapigil si Natomo at Mio at sabay itong sinapak, na nagpatalsik dito. Gulat na gulat ang kapatid ni Rinan at iba pang naligtas nila. Sinabi pa ni Tomo baka nasobrahan sila, pero sinabi ni Mio na ang panginsulto kay Makoto ay katumbas ng death, nagkumpit pa ang dalawa kung sino mas brutal sa kanila, tinangka naman ng ate ni Rinan na mamigitan pero ginawa pa siyang witness habang winawasak ng dalawa ang buong town, na shock na lang sila sa ginawa ng dalawa. Maiyak-miyak naman si Rinan na makita ang ate niya. Nagyakap pa ang dalawa. Nagpasalamat naman ang dalawa sa ginawa nilang pagtulong sa kanila. Halos magpanik pa ang ate ni Rinan. Napansin naman ni Makoto na maliban sa buhok ay kamukha ito ni Hasegawa. Nakatulog naman ang dalawa dahil nawala na ang tension sa kanila. Bigla naman binuksan ni Makoto ang bintana at humingi ng spider web kay Mio, na pinagtaka nila, Tinali ito sa kanila ni Makoto at gamit ang pana ay pinalipad ang dalawa bilang parusa sa pagsira nila sa town, at depressed pa si Makoto dahil hindi niya alam gagawin pag may nakaalam sa nangyari sa town.